Hi guys, good morning. Welcome back to our channel. Today is August 22, 2021 and today guys, meron akong gagawin dito sa garden. Although hindi naman lahat, part lang ng garden kasi walang space na mapaglalagyan ng ibang plants. So, dadahan-dahanin ko lang siya. So, ito guys, dito sa part na ito is lalagyan ko yan ng flooring. Papasementuhan ko ito is sa semento and then dyan muna sila magsisiksikan yung iba. So, as you can see, siksikan sila dyan. So, eto, tatanggalin ko na siya si insulin plant natin. So, matatanggal na si insulin plant and si lemon kasi nawalan na siya ng mga dahon, naubos na, natuyo. Effect siguro ito ng climate change. Charot, climate change. So, isa pang insulin plant. Sorry to say, mawawala ka na din. Magtatanim na lang siguro ako. Madali namang patubuin. Wala pang space dito sa ngayon. And wala na din kasi, kailangan kasi nito is malalaki yung area kasi masyado siyang malaki. Look at that. Although ang gaganda nung iniinom kasi nung jowa ko ito before. Charot, jowa. So yan, and then ito tatanggalin ko na sana ito siya. Kaso si aking blue turnet andun kumapit siya, so hindi ko alam anong gagawin ko dito. Baka putulin ko na lang ito and then I don't know, tingnan natin later kasi may kukunin ko pa yung mga mga flowers niya kasi iinumin ko yan. Charot, iinumin. No guys, meron akong ginawang video niyan how to make a blue turnet tea. Ililive ko na lang sa card yung link. I hope you check it out. So yan, tatanggalin ko na yan. So yan ang itsura niya ngayon guys. Yan, tingnan natin. So yan siya, bare siya guys. So that's a bear, although may net siya dyan. So I'll update you later and then kung ilang days nila matatapos to kasi dito banda. So yan, uukupahin ko na yan, tatanggalin ko yung net dyan and then maybe ilipat ko siya dito kasi mayroon pa ako mga plano dyan. Yan. So that's it. I'll update you na lang later. So guys, heto na siya so far. Actually this is the day 2 na. And for now, ito pa lang yung kaya ng aking budget. Yung dyan sa wala pang simento, sa hindi pa simentado, medyo babudgetan ko pa yan. So here it is. Ayan na siya. Yung net doon sa taas, nilipat ka dito kasi ang pangit ng pagkalagay doon. Bilhan ko na lang siguro uli yun. Yung sa gitna doon. And then ililipat ko yung mga plants dito banda. So here, eto pinasemento ko na din ito and then eto pa lang yung aking temporary na mga tira-tirang hollow blocks na nung paggawa ng bahay ng aking little house dyan. Sabihin nyo guys if gusto nyo ng tour. Charot, tour. And then yeah, so yan na lang so far. Hindi pa siya, meron pa akong binubuhat sa kabila na hollow blocks, ililipat ko dito para dyan sila lahat. And then hindi na ako iikot pa doon para mag-water ng plants. So kasi minsan nakakalimutan ko din siya. Meron dyan na side, diba? So baka ilipat ko na rin yung aking cactus dito. So yan. And then another update will be filmed later na naman, okay? Kasi ito, patitigasin pa yan siya. So, yan. See you later, guys! Hello, guys! Update sa ating ginagawang, ano bang tawag dito? Basta, garden. Outdoor garden. Ito na siya, guys. So, here. So, dyan siya nag-stop yung pinasemento ko kasi wala pa tayong budget for there. Yan. Next time na yan, pag-ipunan na, pag-iipunan ko pa yan guys. Kasi hindi pa rich ang lola ni Charot. So, yan. So, there.
Dito nakalagay ang mga naka-pole, although meron ako naka-pole doon. But then, dito sila nilagay mga naka-pole, ang aking Micans, ang aking Brazil, ang aking Pink Splash, and then, bala kong ilagay din sa pole yung aking heart leaf pillow, and then, meron pa akong maliit pa lang na neon na heart leaf, and then, yan yung aking mga stocks, charot stocks. There. Ito siya, lalagyan ko pa to siya ng pole na malaki, ililipat ko sa malaking paso. So, kailangan ko ng black na pot na malaki. So, ayan guys. Dito na sila. Today is 2:30 in the afternoon. Dito banda naiinitan. But, no worries. Meron namang net dyan. So, naiinitan sila dyan. But, that's alright. Kaya naman nila kasi na-expose na sila dati sa init. And, nag-acclimate na sila. Charot. Acclimate, oh. So, yan. And then, actually, bago ko lang yan nakuha, guys. That sink is worth 5,000 pesos in order ko online. Pero dito lang din gumagawa, and then free delivery. So, eto na sila, ang aking enjoy photos. Meron ako mga hanging plants dyan para madali ko silang madiligan. Kasi, yan yung galing dito, guys. Tinanggal ko kasi natutuyo, nakakalimutan kong diligan, hindi ko nakikita na dry na pala sila. So yan, so far yan pa lang ang improvement. So all in all, nagastos ko dito guys is yung semento dito, itong pa-flooring dito, and then yan kasama ng labor is mga around 5,000 pesos. That's yung semento, yung buhangin, and then yung labor, that's 5,000 pesos ang nagastos ko. So, I need additional 5,000 pesos there maybe. Kaya kailangan pang pag-ipunan dyan. And then, tinanggal ko yung net dito. So, kailangan ko pang bilhan yan ng net. And, dami ko pang pole dyan, no? Meron pa kong ipapat eh. And then, bibilhan ko din dito ng net. Para, kasi, yung tanghali na, araw dito siya, tumatapat siya dito. So, naiinitan yung dito na mga plants. Kasi, bala ko pa din lagyan niya ng mga plant. Bala kong ilagay yung mga philo collections dito para yung nakahilera dito is mga philos na sana. Pero dapat same sila ng pot. But, yeah, pagpaplanuhan ko muna yan. Pero at saka kailangan niya ng net dyan kasi masusunog ang kanilang mga dahon pag walang net dyan. So, there. So, yan na muna for today, guys. Ito na sila. So, yan. Yung aking mga propagations nandito para hindi maarawan. And hindi although natatamaan ito ng although natatamaan ito ng morning sun, but that's alright. So, yan. Andun yung aking mga herbs. So, I have basil there. And then, sila oregano nandyan. So, yeah. So, yan na muna for today, guys. Thank you for watching this video. I hope you liked it. Please don't forget to subscribe and click that notification bell para ma-notify kayo if in case meron tayong mga bagong videos. Thank you for watching. Have a nice day. Bye!